tahimik lahat sa issue ni Ma'am Cathy. Yun din ala po na po ako eh. Media, pati po mga tambalos-los vloggers. Los nag-uusap na si na Bip Sarah. O, di ba yan yung pangako ni Bipinday? Pagkatapos ng Sona, mag-uusap sila. Ay, malamang masensinan yung usapan na yan. No? Talagang... Ah, uh, mukhang sila na talaga yung bubu eh, sila na talaga maghandel handle nung yung new opposition. Kasi totohanan ng laban 'to eh. Nagaano na si ano eh, Joel uh, Josol Jomar. Nag- uh, nag-all out na si Inday Sara eh. Antindi bumati bumatikos ni Inday, no? Boss Bas, tanong ko lang kung atin po ba si Tatay Duterte sa Kongreso po. Sir Bas, Angelin de los Reyes sa YouTube po. Ah, alam niyo po, ma... depende kay Tatay Digong, pero hindi po nila pwedeng mapuwersa yan. At hindi rin po nila pwedeng sabihin na eko contempt nila. Kasi kalokohan, <laughs> kalokohan lang, propaganda lang naman yan. Tapos na po yung termino eh. Ano pa po yung i check nila? Ah, ah, ang trabaho nila gumawa ng batas. Tapos yung hindi po nila hindi po nila ah, kung kasalukuyan po, meron silang oversight, di ba? Oversight po yun eh. Ibig sabihin po ng oversight para maitama kung ano yung kung may mga mali pong ginagawa. Halimbawa, saan ba siya iimbestigahan? Sa war on drugs? Hmm. Siya pa rin ba yung nagwa war on drugs ngayon? Ano i-oversight nila kung tapos na yung termino? Kung may nakita naman sila na kasalanan nung panahon niya, eh di, sampahan nila ng kaso. Diba? Yung trabaho pong oversight, hindi po yan trabaho na para di ba? from the meaning ng oversight, yung kung maga titignan mo kung tama bang ginagawa nitong mga to. Hindi po yung tama ba yung ginawa. Ah, uh, di ba? Pag nakaraos na po, iba yung continuing. Halimbawa, eh. yung Pogo. Ayan, trabaho nila ang kasi ex <coughs> existing ngayon eh. Ano yung pagkakaiba nung kay, ano, kay, bakit si Roque umaattend? Eh pinagbibintangan siya sa pogo ngayon. Yung yung pogo ngayon na uh, uh, nag-e-exist 2024 pogo. Yan yung binibintang kay kay ano kay Roque. Kaya may oversight. Alam niyo yun yung kasalukuyang nagaganap, Yung po papel ng kongresyon. Pwede nilang imbestigahan yung kasalukuyang nagaganap. Pero yung yung tapos na, hindi na po pwedeng sabihin, paano mo i-oversight yung tapos na? Di ba? Paano ka mag-oversight ng na nakatapos na? Nangyari na. So kung may nakikita sila na pagkakamali, sampahan na nila ng kaso. O, oh, yun yun eh. Kasi tapos na. <clears throat> hindi nga po po na, ah hindi eh, di legislation lang. Bakit anong pakailam na nila sa, sa mga kaso noon? In aid of legislation, iimbitahin ka in aid of legislation, di ba? O bakit mo papuwersahin yung ayaw umatend? <coughs> in aid of legislation lang pala, bakit hindi ka hindi mo pwede i-content yun? Ayaw eh. Kaya depende po yan kay Tatay Digong kung gusto niyang barahin sila, atin siya. Pero kung gusto niya manahimik. Walang magagawa yung mga yan. sa bagay, pwede naman nilang gawin ng lahat. Pinapap Gusto nga nilang papasukin ng ICC. Yung pambagay na yan, hindi nila kaya. Kaya lang halatang halata. Pwede nang kasuhan niya si Binag. Asa na si Abalos? <laughs> o oh, nga, bakit walang nagkakaso? Kay, kay di ba? Kasi meron <laughs> meron yung S&P 500 billion. Tanong naman sa kanila paano nila nilostay? Asan na resibo? Ano po pinagkagasosan ninyo sa mga pondo nyo? Kuya Buds, mamomotivate ba ng mga Pilipino kagaya ng Bangladesh na mapatalsik? Alam nyo po, ano yan eh. Uh, ang mahirap po, eto mahirap tong laban natin nung unang dalawang uh, dalawang people power bibigyan ko lang kayo ng ideya no yung unang dalawang people power isa po sa mga mga katangian ng dalawang people power nahati po yung mga oligarkiya sa unang people power meron pong maraming maraming oligarkiya kay pabor kay Marcos Marami din po kumampi sa mga dilawan. Sa pangalawa po, nako, yung mga Makati Business Club, talagang, talagang nag-all out yan laban kay Erap. Dito po, uh, kaya mas nahirapan po yung mga Pilipino ngayon. Yung, hindi lang po kasi titignan nyo rin eh, No? Yung mga powers, grabe po rito. Doon po sa dalawang unang people power, kasi ang dami na nanawagan ng people power eh. Mahirapan po kayo yung mga nag, nagnanawagan ng people power. Darating din siguro ang time, no? Huwag lang kayo mainip sa mga gustong mag-people power. Kasi titignan mo yung history, kulang ng ano eh, yung press sa kanila lahat ngayon. Yung lahat ng oligarkiya sa kanila. Ang meron mga disgruntled Uh, lalo na 'yung mga dating ano, dating uh, mga opisyal ng uh, military, no, meron na yata silang pahayag, hindi ko pa nababasa kung meron na. Okay. Kaya ma, ma, mas madali, mas madali noon kasi may mga powers na kumampi talaga laban sa presidente. Ngayon lahat na po ng power nagsama-sama po sila mas kinakabahan sila. Kita nyo naman, nabulalas na yan ni ano, no? Nabulalas na na walang prenong ang bibig na si Reza Unteberos. Na delikado na makabalik ang mga Duterte. Yun mismo. Yun mismo sa kanila. Kaya nagtataka kayo bakit bulag-bulagan yung iba. Mas takot sila sa Duterte. Mas takot sila na yung Duterte. Kasi ang Duterte, walang pakailam oligarko, walang pakailam sa powers na. No? Hindi nyo nadidiktahan yung mga Duterte. Kaya mahirap tong laban ng mga natin. No? Kaya tsagain po natin sa 2025, tsagain po na. Hindi po madadala to sa ano, sa biglaan-biglaan. Ako, nakikita ko yan hanggang 2020 talaga. No? Iba-iba kami ng pananaw pero ako ang nakikita ko talaga hangga't wala tayong nawiwin diyan sa mga oligarko na yan, hangga't walang oligarko na. Ha? Okay na ako kay Duterte kahit uh, ganyan. Kaysa naman ganitong sitwasyon, mga ganon. Mahirap eh. CBCP pa, nakita nyo naman po yung papel na simbahan. Di ba? Eh, hindi ko po alam. Yan, yan ang problema ko. eh, eh ano natin dito yung Reaction ni Placido Piloso po. Bakit ang CBCP na yan eh nananahimik? First time po. No? Lagi po ang mga kaparean. Laging nangunguna yan eh. EDSA 2 na Lalo na nung EDSA 1. Kaya ano yan? Uh, talagang ang laban talaga ng Duterte. Kasi baka kasi kayo Ah, uh, yung tingin yun dapat ngayon na bakit walang ano Mahirap po, mahirap po talagang labanan ang lahat ng oligark, oligarko, nagsama-sama, media, kaparian. <laughs> Unti-unti natin yung konsensya. May mga may konsensya dyan sa mga sinasabi nating grupo. May mga konsensya dyan. Kaya, uh, hindi po, laban po, bakit tayo magtitiis? Bakit kayo magtitiis? Laban tayo. Ipanalo natin sa 2025. Ipanalo natin sa 2020. Hindi po uso ang pagtitiis. Bakit kayo magtitiis lang? Hindi nila nila maluloko mga OFW Duterte lineup boat straight. Kaya wag po kayong papaloko. Kahit sino po magsabi sa inyo na ah, ang kailangan okay, natin boto, ganto ganto Eh, maging matalino po tayo. Duterte lang. Tignan nyo naman yung mga sinasabi. Yan si Risa kasi. Hindi niya na eh. Maring ito plano na nila. Kasama sa plano eh. Leader nila yan. Yung mga sinasabi ni Risa, dapat may awat siya. Pero siguro yung mga, nakumpit sinabi na ni Risa yun. Eh, hindi mapigilan eh. Eh, ganyan po yung plano nila hanggat nasa kapangyarihan. Tignan nyo yung termino ni Reza. Hanggat nasa kapangyarihan si Sara Duterte, naroon yung tendency na makabalik ang mga Duterte. So, hindi po to simpleng, ang plano po nila ay hindi po simpleng uh, manalo sa eleksyon o kung ano lang. Yung wordings po, hanggat hanggat si doterte uh, Duterte, si Sara Duterte ay may power, Ma may kakayahan bumalik, Nang, nanganganib tayo na makabalik ang mga Duterte. Sino yung tayong nanganganib? Sila. Sila sila yun. yun yung, dapat yun, may mga awat yun si, pang kanila lang yun eh, pero pinapaalam. Ibig sabihin, ang target talaga nila, si Sara Duterte. Yan talaga target nila. Di ba? Na mawalan ng power. Paano pumawala ng power? O una, impeachment. <laughs> kaya, kaya na baba, nakikita natin sila, samba na dudulas ang mga isda. O hindi pala, samba na huhuli ang mga isda sa mga sinasabi. 20 years din nakipaglaban ng mga dilaw kay Marcos. Nagala ano? Nagaya simula pa lang tayo, nagsisimula. Oh, ang dami kasi naiinip sa atin eh. Pag nainip kayo, gusto nila yan yung tinamad kayo. Ayoko na nga. Wala namang mangyayari sa ano natin. Sa ginagawa natin, wala. Yan, dyan, sila yung pagbumigay tayo. Yung di na natin paglalaban. Eh na, ayaw na makialam diyan. Yan, magte-TikTok na lang ako, sayo-sayo na lang. Yan, yan pamamayag pag nila. Kasi wala nang kumontra. Kuya Bads, pwede bang wag tanggapin ng mga balimbing na makong? Bakit hindi mo eh ganun talaga politika? Politics kasi para magtagumay ka naman. Kailangan mo naman sila. Kapag nanalo na mga Duterte, boss, ano opinion mo sa 5 years extension ng mga kongresman. Yan nga po gagawin nila ang lahat, di ba? Para manatili sa power. Kaya nga sila nag uh, Kaya nga sila nagtsachachaya. Kalahan nyo ba yung tcha -tcha para sa isang kongresman lang para uh, manalo lang. Ano ano anong para sa amin diyan? Eh hindi naman nila nililihim yan sinasabi naman nila, bakit yung mga senador, six years, bakit kami, three years? Pareho lang naman kaming gumagawa ng batas. Di ba? Sir Badz, tanong lang po about sa po proposed 60-40 mineral resources exploration sa WPS during Duterte admin na di natuloy. Nabanggit kasi ni Senator Lacson na maganda daw sana yon kapag natuloy. Paano nga po matutuloy? Eh, sa saligang batas natin, 60-40. Di ba? Eh, tatlo tayong maghati. Ano yung 60 sa atin? Tapos, 20 lang yung China at Vietnam. Sino pong papayag? Kaya dapat gumawa sila ng batas na sa mga exploration ng mga kayamanan sa disputed area, eh papayag yung Pilipinas ng hatian. Alimbawa, tayo ng China, 50-50, di ba? Uy, tapos sila maghukay sila. Kaysa nakatiwangwang, kaysa makuha pa ng ibang bansa. Kuya Bads, sino yung si Altenko? Siya yung sa Pagkor. Si Toltolintino, Kuya Bads. Eh, wala na yun si Tol O, Olats na yun. Bakit malambot din mga senador? <laughs> Like by Glaglan. Mapapansin nyo, di ba? Bakit lahat ngayon galit na galit sa mga Duterte? Kasi nga po, anim na taon silang hindi nakapag... Nakapa, hindi nila nagagawa yung nagagawa na nila ngayon. Kaya all out sila sa pagsuporta dito. Sa madaling salita, hindi sila nakapagnakaw ng anim na taon. <laughs> Under the 30. Gigil nagigil gigil sila ngayon. Sa tingin mo, Kuya Vans, pwede ba ipiti ng budget ni Bipisara at ibigay lang sa kanya 500 million? Pwede naman nilang gawin ang lahat. Nasa kanila yung eh. Kaya lang, talagang mananagot sila. Uh, talagang kakatwira nila. Kung yung tao, yung galit ng tao, kaya nila. E di, kayanin nila. Ganun talaga eh. Feeling nila, mananalo sila sa mga distrito nila kahit na anong gawin nila. Yan yung pagkakaiba ng congressman at senador. Kasi mga senador, tumatakbo sila pang buong Pilipinas eh. Kaya kinukonsider din nila, hindi sila pwedeng yung babanat sa mga Duterte ng all out. Alam nila, malakas, may, eh yung iba, eh yung congressman, sa tingin nila, kayang-kaya naman namin ipanalo tong congress eh. nagsisisi ang mga taong bumoto kay BBM, I'm sure lalot higit na nagsisisi ang BP. Correct. sising sisin na. Di ba yung nag-resign siya, sinabi niya na nga na yung personal, ma makukuha niyo yun, yung pinag-usapan nila nung nanliligaw pa lang sila na patakboin, hindi na sunod. Yun yung sinasabi niyang personal sa usapan nila ni BBM. Ang sa akin lang boss buds, parang wala naman namang pakialam tayong nasa camera na magalit mga tao sa kanila basta ipitin nila budget ni Bipisara. Sara. Yun nga po kasi yung mentalidad nila. Kaya naman nilang ipanalo yung kanilang Congress Congressional district eh. Kaya hindi po sila natatakot. Yung mga senador po, may takot 'yan kasi pambuong Pilipinas yung ano nila eh. Hindi po po pwedeng uh, wala silang boto sa Bisaya at Mindanao